Ganito ako pag nasa, ganito kami sa Taiwan. Ganito ako sa Taiwan. Ganito ako sa Taiwan. Habang pag day off ka, mawala talaga stress mo. Lalo kung may bahay ka, nagre-renta ka ng bahay. So, nod-nod ka naman TV. Kain-kain. Pwedeng magluto. Cellphone-cellphone. Laptop-laptop. Everything you want. Ganyan life ko sa Taiwan. Ganyan life ko dito sa Taiwan. So, nag-design ako magbahay. Kasi, masyadong na-stress sa kapaligiran. Hindi na nga kagandahan, na-stress pa o, diba? San ka pa? So, kailangan mo nang mag-separate, mag-isa. Kahit na doble-doble yung bayad, alam naman natin na, syempre, may automatical task na sa, automatical task na sa dormitory, which is 2,000. So, ako naman, dahil single naman din ako, single ako tsaka well, bihira lang din akong padala sa bahay. So, I decided na mag-separate ng, mag-renta ng bahay. So, ayan, ginagawa kong libangan. So, yung aquarium ko, ayan, madumi na. So, ganito nga. Siyempre, pag nasa bahay ka na, kailangan mo kapitin yung mga grocery mo. Ayan. Siyempre, kailangan mga junk food. Tsaka pag mag-isa ka, hindi mo na kailangan ng masyadong malinis ka, bumibisita lang, charots. Hindi, kailangan din malinis, pero minsan kailangan din makalat. Kasi ko lang naman mag-isa, sino sisita sa'yo? Ah, ang kalat mo, sino nga ano sa'yo, diba? So, much naka wala ng stress. Hindi ko naman sinasabi na lahat kayo is magrenta ng bahay. It's for me lang naman. Sa mga taong stress, depressed, or single, much better. Single na gusto ng waste of money, charots. Although, waste of money to, pero kasi ng pag-iisip din minsan. Kasi sobrang nakakasas, diba? Tapos, parang kulob ka lang, nasa bahay, nasa dormitory ka lang. Pero unlike sa pag nasa bahay ka, nag-renta ka ng bahay, although, kulob ka rin naman kasi kung gusto mo anything na gusto mo lumabas, lalabas ka. Gusto mo nasa loob ka ng bahay, nasa loob ka lang ng bahay. Pero at least, nakakapag-relax ka. Wala kang iniisip. Pwede manonood ka lang ng TV, mag-play ng music, magluto ka. Kasi sa dormitory, bawal kasi magluto. So, ang hirap, guys. So, ito talaga ang totoong buhay. Nilayapesi ko dito sa Taiwan. So, total naman sabi ko sa nanay ko, magbabahay ako, nay. Nagpaalam naman ako bago ako ng bahay, diba? Bata lang. Charots. Ganun talaga ako. Kahit nung college ako, 7 pa lang kailangan, 7 or 8 p.m. nasa bahay na ako. So, sabi ko sa nanay ko, total hindi pa ako uuwi dahil about sa COVID. Kailangan ko magbahay kasi hindi ko matapos yung kontrata or hindi ako tatagal ng Taiwan kung hindi ako magbabahay, magrerenta ng bahay. Kasi sobrang nakaka-stress. Konting ibot lang, stress ka na. Tapos hindi ka pa makauwi, hindi ka pa mamakbakasyon. So, ayun guys, yun nga. Sanong tatanong kung magkano ang renta ng bahay? Depende po yan sa laki. Depende rin po yan sa location. At depende rin po yan sa itsura ng pupunta nyo. So, yung sa akin, ayoko ipakita masyado kasi ganito ako kakaborara. Hindi pa ako naglinis. Tapos, bumili ako ng pan-display. Yung patungan ng display. Hindi ko pa naayos. Kaya, ayan. Pakita ko sa inyo yung akong kung gano'n ko kalinis sa bahay. Charot! Ayan. Nakakahiyaman pero inang katotohan. So, ayan. Diba? Ang kalat. Makalat! So, yung tatanong, magkano ang upa ko dito is 5,000 po, mga kapatid.
nasa Chupay location po ako. So, ayun. Although, bawal talaga to. Bawal talaga tayong magrenta ka. Kasi, alam naman natin na pang ano lang talaga natin to. So, dahil sa mga Pinay, marami din naman na pumunta na nag-separate na nagre-renta na sa mga kanilang lalabs. Maraming tatanong, bakit ka magbabahay? Wala ka mang jowa. Bakit ka magbabahay? Wala ka namang sawa. Bakit makamagbahay? Ang gagawin sa bahay? So, ako, hindi ko inisip yon. Ang inisip ko kasi, wala. Gusto ko lang matanggal yung stress. Gusto ko lang maging komportable. Gusto ko lang makapag-isip. Nagiging immature na kasi pag stress na tayo sa trabaho, sa kapaligiran. Immature. Oh, term na immature talaga ako, guys. So, pag nandito ka talaga, pag nagbahay ka na talaga makapag-isip ka ng medyo maayos. Medyo nagiging normal ka na ulit. Charot! Kasi minsan normal. So, ayun guys. That's Alea Pesico. Life!